Tony! Tony! Ikaw, anong trip mo? Teka lang bago uminit ang ulo mo, ha, kuya? Alam ko naman kapag ka biyernes na, pare-pares na yung pagod, pare-pares tayong wala ng pera. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marathoni. Teka nga, tingnan mo yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung katabi mo kung nagmamadali na naman pa uwi. Grabe na. Grabe na talaga ngayon, lalo na may NCAP. Uy, no contact apprehension. Uy, kaya kanina alam mo. Sumasakay ako sa angkas. Sabi ko, Kuya, pwedeng pakibilisan ng konti kasi medyo late na ako. Ay, sabi niya, ay ma'am, ay hindi po natin pwedeng bilisan kasi po meron na po tayong NCAP. Sabi ko, NCAP? Ang naalala ko lang MTAP eh. Diba MTAP? Yung sa school, yung kapag ka nag-exam ka, nagko-quiz ka, yun MTAP. Pero NCAP? Bawal na po ba? Tapos sinabi niya, opo, bawal na po yung no contact apprehension. Yung pala yun. So, ibig sabihin yan, kapag ka may bawal na po talagang magpakita yung mga traffic enforcer o kahit hindi ka lapitan, hindi ka hawakan, dapat nga wala nang hawak-hawak. May mga CCTV, may mga camera, may mga nakaltin sa UV. Kaya kapag ano yung ginagawa mo sa kalsada, naku, lagot ka. Sabi sa'yo, dapat ngayon matuto ka na, ha? Huwag ka masyado nagmamadali. Ang mga nagmamadali ay napapahamak. Medyo ganun talaga. Minsan, kailangan natin mag-adjust. Kaya ikaw, bago ka mag-init ang ulo dyan, alam mo ang pinakamaganda mong gawin ngayon? Habang iniisip mo ang mga bagong polisiya ng Pilipinas, lalim Marathoni! Ano ka muna? Ngiti-ngiti ka lang ng konti. Ayan, ngitian mo yung katabi mo. Sabihin mo sa kanya, Hi, I hope you'll have a great weekend. Diba? Ganun lang. Alam mo sa panahon ngayon, mahirap na magsungit. Mahirap na rin yung mga tipong lagi ka na lang nakasimangot. Diba? Tingnan mo, yung katabi mo nakasimangot na naman. Akala mo naman talaga palakain. Palakain ng ano. Anyway, maraming salamat po dahil hanggang ngayon ay nakasuporta ka, kuya. Oo, si Kuya Russell kanina, 'di ba? Halina kasi nag-campaign kami sa may bandang Taguig. Sabi niya, ay, ikaw po ba si Marathoni? Ang ganda niya po pala sa personal. Alam mo, mas maganda ka, mas gwapo ka, kuya, actually. Ang dami ko na nakikita mga tricycle driver eh. Ito, lalo na to si DJ Kim Chino. Isa naman din talaga yan sa pinakagwapo naming DJ dito. Hoy, pwede niyong bisitahin to 6 to 9 p.m. Bakit ayaw mo magpabisita, be? Eto sa mga driver yan, pwede niyong bisitahin. Nako, sabi ko sa inyo talaga, pag nagiinit ang ulo niyo, bisitahin niyo to. Basta syempre may pauga, be. Ano pwede? Daldal lang kami ng daldal dito. Wala naman kayong pakwek-kwek. Ayan, tamang-tama. Habang medyo nagiinit ka dyan. Ayan, bilan mo muna ng kwek-kwek yan, Tsaka turon, masarap yan. Lagay mo ng samahan mo ng masarap na gulaman. Anyway, ako po yung magbabalik. Ang inyong daldalerang atleta DJ Marathoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.